Dami niyong dada-dada. Di naman kayo nagbabayad ng tax. Kora politicians child starter pa. Enroll sa Ateneo de La Salle. Pero Berla Tennessee nasa abroad lang. Tama ba na idamay ang mga anak ng mga abusado, opisyal ng pamahalaan at mga ganid na contractors? Pakatwiran ba na ibuli sila sa kasalanan ng kanilang magulang? Kuya Mamos, Nakita ko to. basta yung online sugar. Oh. Yung gano'n sumabat, pre. Roblox. Gising na. Kailangan mo na magtrabaho para sa mga Disney prince at princesses natin. Paano na yung mga Louis Vuitton bags nila? Paano na yung mga pupuntahan nilang beach? Walang panggas sa kanilang mga private jet planes. Tayo na. Huwag ka nang kumain. Huwag ka na rin mag-toothbrush. Huwag ka na rin maligo. Tara na. Masaya mga katsa, ako pala si Paolo at ngayon gusto ko lang pag-usapan itong kaliwat kanan na pag-deactivate ng mga nepo babies, ng mga influential families at ng mga contractor dahil sila ay public shame sa kanilang mga pinopost, ng mga lavish lifestyles at mga extravagant na mga trips na pinopost sila sa social media na parang pinaghirapan nila. Ngayon, pag-usapan natin ng onte ang kanilang mga moral dilemma at syempre mga memes tungkol dito. Sabi nga ni Jean-Jacques Rousseau, huwag mo ko tanungin kung paano kasi spell yun, dito lang sa caption, when the people shall have nothing more to eat, they will eat the rich. At doon nagsimula itong ines at pagkapikon natin sa mga nagpo-post ng kanilang yaman online, mapasa vlog sila at sa kanilang lifestyle na hindi naman nila kasalanan pero kailangan aware sila sa kanilang mga pinopost online. So kamakailan marami na nag-delete at nag-deactivate na kanilang mga social media accounts sa mga anak ng mga prominenteng mga pamilya at mga kontraktor na sinishare ang kanilang mga extravagant at lavish lifestyle. So nakakatuwa lang kasi at least aware sila. Kung hindi man sila ay yung kanilang mga PR team dahil alam kong afford nila ito na piliin nyo naman yung ipopost nyo. Lalo na pag panahon ng sakuna. Lalo na ito nag-init to nagtuloy-tuloy simula nung bagyo na pumasok sa ating bansa. Tapos meron pa palang pangalawang bagyo. Hindi mahirap isipin na hindi pala baha ang magpapalubog sa ating bayan, kundi kasakiman. Sabi nga ng KMJS na lumipad na hindi pala baha ang magpapalubog sa Pilipinas kundi ang kasakiman. At kita ko yun sa kung saan sa mga post at nakakatuwa na lalo lang umiigting itong init na ito. Kasi sa dulo ng araw, itong mga mayayaman, anak ng mga mayayaman, kahit sabihan mo yan at mabash sila online, okay lang yun kasi at the end of the day, kayang-kaya nilang kalimutan yan. Uuwi pa rin sila sa mga magagarbong mga party at mga bahay na meron sila. Lilipad lang yan sa kanilang mga multi-million jets, papunta sa kanilang mga billion-dollar private beaches at mga mamahali mga pagkain. Hindi naman masama na guminhawa ang buhay mo. Pero naiintindihan ko sa nanggagaling ang init ng ulo ng mga tao. Kasi kung hindi man gagalaw yung kanilang mga pamilya or gagawin silang self-accountable sa kanilang mga ginagawa. Kasi kung hindi man gagalaw itong mga pinanggalingan. Kasi syempre, itong mga online shaming na ginagawa natin, sana hindi sila lumagpas ng cyberbullying. Huwag nyo laitin yung kanilang itsura, yung kanilang pagkatao. Laitin yung mga ginagawa nilang excessive lifestyle. Lalo na kung alam nyo kung ano ang konteksto, paano sila napunta sa ganung posisyon. May mga pangalan yan. Meron yung mga apelido na kilala nyo agad kung sino at kung bakit. Na kahit bilyon-bilyon, sinabi nga rin ni Mayor Bigo, kahit nga milyon-milyon ang kitain mo, imposible umabot ka sa mga ganung posisyon. So paano mo pa makukuha ang ganung klaseng pera? So ngayon, yung mga pang-shame sa kanila, kung hindi man lumalambot ang balat ng kanilang mga pinanggagalingan ng pera, yung kanilang mga pamilya, yung kanilang mga businesses, ang nangyari, yung mga tao mismo, nakahanap sila ng paraan na sa kanila pagbuntungan itong galit na ito. Kasi sila nagpo-post online. Maraming mga anak na mayaman na tahimik lang sa social media. So ngayon, kung ikaw ay isang vlogger, content creator, di ba, na influencer, magpo-post ka online ng iyong lifestyle. Tapos bakit ka magugulat? Magko-comment yung mga tao sa iyong mga pinopost online. Siyempre yung mga tao hindi yan bobo. Alam nila ang konteksto ng kada post. Ako, iba ang tingin ko sa isang alam ko na nagsimula sa wala. Tapos nagkaroon ng onting ginhawa at pinost ang kanyang bagong bahay. Kumpara sa 30th mo na vlog ng new house mo, ng new condo mo, iba ang tingin nun ng tao sa'yo. Huwag natin ipagkumpara yun. Napakalayo. Lalo nang napakalaki ng wealth gap sa top 1% dun sa natitira pang middle class at lower class. Mapapansin mo agad yun. At yung mga netizens nakahanap sila ng paraan para magising kahit papaano yung mga anak nung ito. Malay mo yung mga anak nila ay maging self-aware. Kaya pala kaya ko pumunta ng Bahamas ng alaunan ng umaga kasi bad trip ako. Diba? I think makakatulong sa at lalo na kung aware sila sa gawain ng kanilang mga prominenteng mga pamilya kahit hindi nila kasalanan na pinanganak sila sa ganong environment kasama na lang sa pagiging isang blessing
blessing na naging anak ka sa ganitong pamilya at isa na rin siyang curse. Kaya bilib ako sa mga nepo babies na self-aware na alam nila anong posisyon na meron sila at ginagamit nila ito hindi para i-flaunt yung kanilang mga lifestyle at ipagyabang na ganito ka-cool ang buhay ko. Hindi naman masama na enjoyin mo yung meron ka. Sigurado ko kahit sinong tao ang mapanganak sa ganong klaseng circumstansya na hindi na niya iisipin ang ano yung ipangkakain niya sa susunod na araw, na hindi na niya kailangan magtrabaho kahit kailan sa buhay niya. Sigurado ko lahat tayo ay matutuwa mapunta sa ganong posisyon. Ngayon, kung nandun ka sa posisyon, ang dami mong time. Gamitin natin ito, maging self-aware sa pinopost natin online. Kasi kung ikaw, ay, sigurado ko maraming mga anak na mayaman na nabuhay at namatay na hindi natin kilala, na in-enjoy lang ang kanilang buhay, na nasa top 1%. Alam mo na, ina-accept ko yun at hindi ako inggit doon. Kasama talaga yun sa tsansa ng buhay kung anong barahang binigay sa'yo. Kaya natutuwa ako nagkaroon ng ganitong awareness yung mga tao at hindi na sila komportable na nagpo-post lang sila ng ganito na parang wala lang, na parang hindi to galing sa kaban ng bayan. Alam ko na malaki din naman ang kinikita ng ating gobyerno sa mga tax na kinukuha at saka sa mga nagsasabi dyan na mga estudyante o mga bata na dami yung dada-dada, di naman kayo nagbabayad ng tax. Lahat ng kinokonsumo mo meron tax. Kahit yung commute na pinasok mo, kahit estudyante ka, kaya kailangan involved ka dito. Hindi naman kailangan, alam mo yun, na pumunta ka ng kalsada eh. Pero yung mga ganito, na pagsuporta sa mga pag-validate at pag-check ng mga resibo na nilalabas ng kanilang mga pamilya, ng kanilang mga businesses ay malaking tulong na. Dapat magtulong-tulong tayo sa mga ganyan. So, tapos na aking yapping, atin na agad simulan mga memes. Ipis sa bahay ng contractor daw, flood control. Diba? Aga pati ba, ipis tayo, di tayo ipis, pero yung ating kinakain, pang-ipis na. So, sinong maswerte, di ba? Pati to, pati bisyo, may tax yan, sigarilyo, vape, beer, wine, distilled spirits, lahat yan meron. Kung bumili ka, may ambag ka na agad doon. Meron ka na agad pinangahawakan sa mga pinambabayad sa mga nasisira, ng mga istruktura dito pag merong bagyo, mga ghost projects, na akala mo sa ghosting ka lang pala sasaktan. Ito na naman, ghosting na naman. Ito, politiko naman. Corrupt politicians child starter pa enroll sa Chinea de la Salle. Pero Berleton kasi nasa abroad lagi. Oh my God. Wanderlust. Hobbies, golf sessions, exclusive country. IG highlight, Europe 2025, HA Cricket Trip, Dubai again, lol, new country every month week. Vehicle, BMW, Porsche, G-Wag. Kasi binigyan ako ng daddy ko ng birthday ko, being a good boy that I am. IG stories, fine dining, champagne, then caption, life is so hard, or hashtag blessings. Iba talaga pag blessed na kaban ng bayan, dripping LV, Dior, Gucci, kahit pang grocery na ka, YSL pa. Home-based condo in BGC Rockville with aesthetic minimalist interiors and luxury appliances. Dapat ata kasama din UP dito, meron na din sa UP. Pero either way, hindi masama magkaroon ka ng mga luxury na mga items. Lalo na kung gusto mo siya at pinaghirapan mo. Pero pag nakita mo kasi yung discrepancy o yung difference nung pera ang kanilang ginastos sa isang gastos ng mayaman, magugulat ka na lang. Imaginein mo ang 1,000,000 piso. Nakikita mo ba siyang physically in cash? Sabihin natin ba dyan na merong may, medyo may kaya, medyo may onting generational wealth na nakuha sa ilang magulang ngayon nanonood. Imaginein mo nga ang 1,000,000,000 piso. Kaya nyo bang ma-imagine? As in, kahit sa isang kwarto lang ilan nakalagay. Yan ang ninanakaw sa ating bansa taon-taon. Billion. Mahirap nga ba talaga ang Pilipinas? Gayong limpak-limpak ang nananakaw ng korupsyon. 20% of the national budget according to estimates. And that easily translates into billions or worse, trillions. At dito na pupunta yun. Kaya nila yan kayang gawin. Aba kasi isipin, nag-post din naman ako ng ganito once, so nag-champagne life kami. Ibig sabihin ba, kasalanan ko yun? Hindi naman. Kailangan mo dito tignan yung full context na pinag-uusapan. Kung gaano ka extensive. Kung sa tingin mo mayaman ka, ibang yaman na pinag-uusapan. Ito yung top 1%. Di ko alam, kung meron man dyan na top 1% na nanonood ngayon, top 1% na kinikita ng inyong magulang o ikaw mismo, pengin na lang ng pera, i-delete ko na tong video na ito. Kung posible man yun. Kasi yun nga yung sinasabi ko, walang oras yung top 1% maging self-aware. Kasi bakit nila kailangan baguhin na isang bagay na sila ay nagpa-prosper kung nandun sila sa posisyon na yun. Ito ay syempre, basta mayroong criminal behavior at mayroong mga loopholes na nalalagpasan, yan ang aking kinikriticize. Okay? Hindi yung mga kumikita ng milyon, na basta mabuting business ang ginagawa mo, na legal, go lang, walang problema sa kahit milyon ang kitain mo, sige lang. Pero yung tinutukoy ko dito ay yung bilyon na nakaw. As in, barya lang yun ang
ang milyon sa bilyon, okay? So yun ang aking sinasabi dito. Judging para yan. Alam mo siguro kung pumapayat lang talaga ang panja-judge sa mga ganong klaseng mga nepo baby, mga anak ng mga korapto politiko, baka lahat tayo healthy na. Baka lahat tayo kaya na natin mag-isang muscle up. Galing Carl. Tama ba na idamay ang mga anak ng mga abusado, opisyal ng pamahalaan at mga ganid na contractors? Baka tuwiran ba na ibuli sila sa kasalanan ng kanilang magulang na nagbibigay sa kanang tinatamasang karaangyan? Oo, pero hindi yan bully. No, kaya ito pahigan nyo lang ako. Alam mo na, baka nakakapagod to at baka nakakawindang to isipin ha. Isara nila internet, while di nila kailangan isara, sumakay sila ng 10 million jet plane nila na private. Diba, nandun sila sa ibabaw, sa ulap. Wala internet doon. Hindi sila mabubuli. Tapos habang iniinom nila yung mga Bordeaux at mga Grand Cru from Vasner, Rosmane, nakakalimutan nila na may nambabash sa kanila. Alam mo yung parang topic lang ito, hindi to big deal, hindi yan iiyak. Baka yung tissue pa nila na pangpahid sa maiyak nila mga libo-libo, hindi yun big deal. At karapatan mo yun bilang isang mamamayan na nagbabayad sa iyong bansa na ma-double check at ma-cross check itong mga anak na ito at ng kanilang mga pamilya. Parang nag-iano lang sila parang sila yung weakest link para mabuksan ito at ma-double check sila. Ganun lang naman yun. Pairali ng batas. Madali sabihin yan sa isang ideal world, pero kung ikaw ay may bilyon-bilyon na pambayad, alam mo na ang batas ay mabagal. Darating man siya, mabagal pa din. Pero isa tong magandang simula, diba? Isang hakbang ito sa mahaba pa natin kailangan lakarin. Baka ngayon mainit-init lang yan kasi trending lang. Pero sana kahit next year, kahit nag-deactivate na lahat ng mga nepo babies na yan, ay sana magtuloy-tuloy pa rin itong init ng damdamin natin. Huwag na ng ulo, kahit ng damdamin lang natin na malabanan yung mga nang-aabuso sa kanilang mga posisyon at kumukurakot sa bayan. Mark safe ang being a nepo baby. Well, safe ka na agad pag nepo baby ka eh. Hindi ka na makahawakan yan. Hanggang kritisismo online lang naman eh. Pero sana yung mga kritisismo natin ay nabubuksan ng mata ng mga taong may kaya mabuksan ang kanilang mga pribadong buhay at siguraduhin na malinis ang kanilang mga gawain. Hindi ko naman sinasabi lahat ng mga multimillionaire ay masama, pero sa laki ng kanilang inuuwing pera, imposible na walang moral values na makakaligtaan doon. Alam mo yun? Alam ko merong excessive na yan eh. May mga aral tungkol dyan eh na kaya ano yun na narinig ko kay Jeff Bezos na yung mga 1% imposibleng wala silang naabuso o hindi man sa mga pambabayad nila o doon sa mga kontrata na kanilang mga binibigay sa kanilang mga workers. Huwag nyo sambahin yan. Okay, hindi kayo bibigyan ng milyon ng mga 1% dahil dinefend mo sa kanila. Hindi kayo makakatulog sa kanilang 10 hotel. Hindi kayo makakalibre ng kondo sa kanila. Criticize sila ng tama. Okay, huwag kayong aabot sa mga physical na anyo. Huwag nyo kasi doon sila magtatago eh. Focus lang tayo doon sa gusto nating matamo, which is equality at ma-call out ang corruption kung nasaan man siya. Kalala ko din the bourgeoisie produces its own grave diggers. Galing siya kay Karl Marx at kay Friedrich Engels sa kanilang Communist Manifesto. Yung mas mahaba niya na version ay, eto babasahin ko lang. What the bourgeoisie therefore produces above all are its own grave diggers. Its fallen victory of the proletariat are equally inevitable. So parang yung ginagawa nyo, yung mga tools, yung mga means of production na ginagawa nyo, yan din yung gagamitin nila para isubdue kayo, para pabagsakin kayo o i-balance kayo sa posisyon na meron kayo sa kanila. Yung mismong maghuhukay sa'yo, yung mga pinapagawa nyo, mga shovels, mga kabao, yun doon din kayo ilalagay. Lalo na pag naging maabuso na kayo sa iyong posisyon. You watching Nepo Baby purchase another niche fragrance habang nagpapakahirap ako magtrabaho para sa minimum wage para makabili isang bottle ng Ian Darcy. Ito mo, gumawa rin ng illegal si ano, di ba? Mas si Tommy Shelby din. Nagsimula siya sa simple na illegal. Tapos palala ng palala, ganaputa na siya sa mga drugs, yung mga ganon. Sa ambition knows no bounds. LGBT, Pinklawan, Tagalog, Tambay, mga nakafera, mga ikatondohan na nakantan sa mga fancy PUW, Bisaya, lahat na galit sa otra. Kasi ibang level yung mga yan eh. Kung yung sa atin, mga petty na pag-aaway, squabbles, ng Tagalog, Bisaya, na paulit-ulit naman, mapa sa gaming, mapa sa trabaho, mapa sa BPO, kahit saan pa yan, walang-wala yan sa kasamaan na pinapasok ng corruption, di ba? Kasi lahat tayo, lahat yan, yung mga nakapaligid dyan sa Knights of the Round Table ay isang sipa lang ng mga anak ng yan at ng mga anak ng hayop. Hindi lang pala ng kontraktor, pero ng mga prominente pang pamilya. Napunta lang sa trending ngayon yung kontraktor. Next mo lahat na pinuntahan mo ko, so di naman galing sa kabalang bayan. Tama? Huwag ka mahiya pag may nag-comment sa'yo na ba't pinost mo pa yan ba? Inggit ka ba? Mag-post ka din. Eh kung wala kang paki sa buhay mo, di wag ka mag-post. Ako, sobrang rare lang ako mag-post eh. Pero follow na pala kayo sa ating IG. Rare na ako mag-post dyan. Hindi yan nakaw sa gaban ng bayan. Okay, mag-alala. Nakaw lang yan sa views. Kaya nood lang kayo lagi. Sunod, pauwi na galing work after 9-hour shift. Isa kang bayani! Kasalanan mo yun, meron ka naman pa yung ginagamit mo pa din yan. Ayusin mo buhay mo, ha?
Ayun, may binigyan ka pa ng barya. Maraming salamat. Sunod, cyberbully natin out of social media yung mga Nepo Baby from Ghost Flood Control Project. Feels really good. Kasi nakikita niyo yung Superman, di ba? Nakapaligid doon yung mga vlog sila nagpa-play out. Isa-isang nawawala. This YouTube channel is private. This Instagram is private. This TikTok is private. Sarap pakita. Ang kryptonite talaga natin ay ang kasakiman. POV sabay ka sa trend. Wow, ang bilis! Oh, yung mga ghost control projects, literal na yan na lang natira. Hindi na nakompleto yan. Gagamitin lang yung nasa dulo, ito, para dun sa poster, welcome. Tapos yun, wala na. Kakamot na lang si Presidente. Anyari? Anong pwedeng remedyo sa ganito? Ba't ko? Ang layo naman! Bed frame! Para maigbing ang tulog mo. Madali lang yan may 90 degrees, diba? Ano kung may 90 degrees, gamit kang protractor, tapos i-leverage mo lang dun sa density dun sa ilalim. Tapos, lipat mo dun sa kabilang bahay na kakasya siya. Hanggang dun na lang. O gawin mong brace, sabi nga dito, gawin mong brace sa bibig ng isang Nepo Baby. Kaya ko rin ginagamit yung mga pangalan nila kasi kasi makakuha ng clout, hindi nila kailangan yun. Hindi nila deserve maalala sa isip ko. Yung wala ka na sana balak magpataas ng bakod pero ramdam mo na, ay dito mo lagay! Kailangan pala nila extra. Anyari? Lagyan mo CCTV tsaka motion sensor na ilaw. Di sapat ng bakod, nakakit yan ng mga desidido. Dati ako magnanaka. I-hack na natin, alamin natin ang kanyang IP. Hayop ka. From experience naman pala. Sunod. Hacks para maging habulin. Number 1, magpabitin. Ika nga, less is more. Mag-iwan ng... Pag yan nasira, ayan, bigay nyo lang sa kanila. Sunod. Nakaw na salapi. Kayakap sa bilibid. Uy. Hoy. Yun talaga mga kailangan makita at ma-probe ng ating mga detective. Sunod. Sup, Kuya Vamos? Nakita ko to. Basta yung online sugar. Oh. Kinilig ako ng ulti doon. Ganoon din ako pag sa crush ko Wait lang, kalma. Online sugal? Kamusta? Balita ako, marami ka na na-i-scam at nabubudol Sayang wala na Imbis na i-motivate mo yung mga Pilipino sa tamang gawain, hindi mo motivate mo yung mga Pilipino sa sugal. Tama ba yun? Oo. Di mo yung kapatid mo ngayon, imbis na paldo na, bumaba pa. Ano nangyari? Sa bagoong napunta. Ano naman? Ikaw ba may trabaho ka? Tatanungin kita. Meron naman. Ikaw tinatanong Pero wait lang, ulti context lang. Ito yung ginawa ni Von na 50 bashers versus 1 influencer. At yung influencer si Wamos. So si Wamos ngayon, pag lumagpas na 150 yung kanyang blood pressure, yung BP niya, mabibigyan ng 40,000 yung makakapagpainit ng ulo niya. Sorry muna natin mga before nun. Vamos, Oo, Bakit? bakit ka nakasalamin? Ba't ka galit? Ayaw mo siguro makita ng madla ang mata mo kasi malaki. Kasi laki ng bago. Pinanood ko yung iba dito. Pero puro kasukutan yung ibang mga basher. So skip na lang tayo dun sa nagpa-viral sa FB, yung sa number 35. Ano nangyari? Sa bagoong napunta. Sana naman. Ikaw ba may trabaho ka? Tatanungin kita. Meron naman. Anong trabaho mo? Bakit kailangan mong insultuhin yung mga nagtitinda ng mga bago? Well, bakit tayo nag-skip? Bakit doon na tayo nag-skip dun sa mga sa sugal? Ba't i-skipan lang natin yun? Hindi mo. Tsaka dapat nagsasalita si Wamos, men. Ano ba? Hindi, mas maganda dito yung, alam niyo yung roast. The roast of Snoop Dogg, the roast of Jeff Ross, of Justin Bieber, si Martha Stewart. Yun yung mas maganda. Siguro kesa mga basher, mga komedya na lang, na alam, siguro nakipagkonsulta sa mga bashers niya para trash talkin or pahambolin si Wamos. Pero ito kasi nagsasagutan sila. May pagkasukot medyo cringe. Mapapansin mo naman hindi naman lahat ng tao sanay sa harap ng camera, nanginginig, nagsustutter, at walang problema yun. Okay lang naman sa akin yun. Pero yung ano lang kasi, yung mismo mga statements lang nila kay Wamos, sana nasagot ni Wamos Motivate mo yung tao. I-motivate mo yung tao, yung Pilipino sa tamang Ugat gawain. niya, lalabas na. Kung hindi mo i-motivate yung Pilipino sa tamang gawain, malulubog ang Pilipino. Oh! So may 50, meron pa, may 49 pa sa likod niya. Yun yung mga iba pang zombie doon sa likod. Ano ang sugal? Labas ng pera. Paglalabas ng pera. Oo. Nagsusugal ka, hindi. Hindi. Yung pagsusugal na yon, binabayaran kami. Ay, paano nga yung Pilipino? Paano nga yung natatalo? Paano yung talo? Paano yung natatalo? Paano yung natatalo? Boy, kung hindi mo ako pagsasalitain, ulitin ko sa'yo, magmumukha kang tama.
Wala. Pag pinuputo na nila dito, 150, pag tinistop nila, hindi ko na marinig yung mismo, alam mo, yung case, kung ano yung sagot ni Wamos. No? So, ito pag-confront sa kanya ng mga haters, wala din makaklarify. At ewan ko paano yung sasagutin yun, na harap-harapan. Okay, so panalo siya. Idol ka pala, Traitor ka. Akala ko pala basher ka. Hindi ko alam kung baka tinuruan lang sila maging basher. Pero hindi yung talagang tunay na basher. Hindi nga idol bigla, aabot na ng 40,000. Kuya Will! Siya yung trash talk sa akin, pero siya yung umiyak. Kasi nangangailangan. Oo, kasi ano. Okay na, pero gets ko na ba? Parang tulong, parang charity to sa mga... Hindi ako naniniwalang basher yung kalahati niyan eh. Pero sige, para lang sa content, diba? Suspension of disbelief na lang. Pero kung alam niyo yung mga roast, yun yung gusto ata nilang gawin. At para sa akin, para mas maging funny talaga. Kasi instead, kesa nakaharap siya doon sa mismo influencer. Eto, dito ko nakita yun eh. So ito muna, kung magkasalita mo na yung mismo influencer, yung celebrity. And then, kanya-kanya na silang babanat sa kanya. Kaya kanya-kanya jokes sa sila. Siguro yun yung mas maganda sunod nilang gawin. Nagbayad kayo ng mga komedyante na pag-aaralan yung influencer na yon para nakaharap siya doon sa audience. Para ang pinapatawa niya kami instead of nagki-cringe kami doon sa bangayan nilang dalawa. Wow! Kayo ka dyan, sudukan tayo, pangina mo. Mura agad eh. Kasi kung tuloy ng mga basher tapos wala ditong security, baka meron ng isang sumugod dyan mismo. Baka Wamos. Basag ah. Tarantado ka, Wamos. Tagal mo dumating kanina. Akala mo lahat tatalakot tao dito. Oy, yung mic. Tinulungan na nga siya ni Wamos yung mic. Yung Itaas mo, pre. pangasugal mo, wala na. Pati yung kapatid mo, lumikot. Huwag mo ibaba yung kamay mo. May ano ba? Ay, huwag ka na sumabat, pre. Mukha kang Roblox. Higin tarantado mo maging kuya kasi, pre. Wala yun. Mukha kang Roblox, man. Biglang kapatid mo eh. Bigyan ng 40k Robux yan si Kuya. Sa Roblox joke na yun. Sino nakakasabi ng next? May timer ba sila? So nangyari kasi parang mga hindi sanay manlait sa harap no tapos makikita mo siya mag-play out. Parang ako yung bata, nagkikringe ako yung paa ko, sobrang tigas na nakabaon doon sa sahig. Pero siguro, yun na lang yung isa-isip kong gawin. At also, sayang lang, sana ang ginamit nila para mapikon si Wamos ay true Antoinette. Diba? Kung hindi mo siya tinatabla na lait, hahanap ka ng weakness yan eh. Para para kay Spider-Man o kay Batman. Hanapin mo yung mga girlfriend nila, asawa nila, anak nila, yun ang laitin nyo. Doon yan mapipikon. Feeling ko hindi kasi sila mga tunay na hater. Kaya ko maging tunay na hater kung gusto nyo. As in, magpapakapeti ako at aalamin ko yung pinaka magpapakapikon sa isang tao. Pero yun nga, sanay na siya mismo. So ang hahanapin mo ay yung sa ilalim niya. Yung mga taong konektado sa kanya. Yung weakest link niya. Tsaka sana kung nag-consult tong 50 na hater sa akin, lahat kayo sigurado tigko 40 mil. Lugi itong video na to ni Bon. So at least may pera sa rage bait. Kung noon may pera sa Kaban ng Bayan, ito naman merong pera sa rage bait. So sunod, University of Pangasinan. Architectural Graphics 01. Architectural Hindi. Tralalelo. Okay lang yan. Alam mo kung mayroong mga ghost projects ang contractor, ibigay mo lang. Wala silang pakialam dyan sa quality. Okay lang yun. Wala naman titira dyan eh. Panggawa ko yan ng aking private beach. Okay lang yan. Pasado sa akin yan. Gutom na ako. Pero kailangan mo magdasal. Salamat po sa pagkain. Di ko babas-basan yan. Ulitin mo. Huwag kang magmadali. Sige, gutom na ako. Hindi. Gutom ka ba? Nagtrabaho ka pa. Kulang pa ang tours and trips sa ating mga Disney princesses. Paano na ang kanilang musical? Paano nila i-romanticize ang kanilang travel journeys around the world at age 20? Isip ko lang, pag kaya yung mga corrupt na mga pamilya, kumakain sila, nagdadasal pa ba sila? Kaya ba sa tigas ng mukha nila magdasal na alam nila may ninanakaw sila? Paano? Gaano katigas ang iyong mukha para gawin? Siguro yung mga anak nila hindi pa alam, pero sila mismo, tapos sila pa yung magsisimula. Anong kanilang mga dasal? Dasal tayo. Na parang yun yung gagawin nilang panakip butas sa kasama na ginagawa nila. Marami akong makilala na nagsisimba lang kasi guilty sila sa mga ginagawa nilang kasalanan sa kapwa nila. At pauli, kaya wala pang mabuk naglo-lord. Pahit B5 ang kalaban nyo, Food Panda sigurado. Sino manalo sa kanya ang distrito, sila lang pwede mag-deliver doon. Yan, yung mga tax yan. Yung mga tax na galing sa mga trabaho nyo, dyan galing. Ang pinang-luxury fine dining ng mga Dempo babies na yan. So, okay lang, ipagpatuloy nyo lang yung pagkikriticize sa kanila. I doubt bullying ang tawag doon. Karapatan mo yun at tungkulin mo na maging bantay sa ating bansa. Kasi yun na lang ang meron tayo. Wala tayo ng mga makinarya na meron sila. Ang meron tayo ay ang lakas ng demokrasya,
at ang ating pagkikipagtulungan sa isa't isa para matapos ang kasakiman, ang korupsyon, at ang mga cancer sa lipunan. Kaya kung super makita, huwag nyo tayo like, share sa mga cancer, yung friends, huwag nyo tayo subscribe, bilhin na kayo ng merch para di tayo mangurakot pa wala mamaalam. Shoo!